So shoutout sa iyo Kuya Romy, good morning po. Good morning. So yan po yung Jam Apparel sa Facebook na magtatay na paki-support po, no? Si Jam Apparel. So tanong natin yung mga presyo ng kanilang mga tilapiyang Batangas. Kuya Romy, magkano presyo? 130 sa malaki. 130 po sa malaki. Sa maliit, 120 po sa maliit na tilapiyang Batangas. Tumpukan, no? 3 piraso sa halagang 150. So 180 ang kilo po dito ng mga malaking isdang labahita. At pesos ay 50 na tumpukan po ng mga isdang tamban. Yeah, 50 pesos sa mga kabase at mga alakaak din po ay 50 pesos. Fresh na alakaak, oh. Mga pangpangat na isdang alakaak. 100 pesos tumpak ng mga tiyabeta. So shoutout po, kuya. Magandang umaga po. Dito may purot galunggong at galunggong na tunay na mga bilog. Ayan. Yan po ay nagkakahalaga ng 100 pesos na mga tumpukan. So, ito na ang datag ni Boss Aris. Good morning, Boss Aris. So magaganda yung mga isda natin ngayon, no? So update natin, Boss Aris, yung mga paninda mong mga isda. Magkano po ngayon ang lapu-lapu? 240 ang per kilo ng isdang lapu-lapu. Sa mga dalagang bukid, 220. Sa binluan po, 240 ang binluan. 200 sa Sagisi. So yan po yung mga ina-update natin ng mga islang bato dito po sa Malabon Fish Market, no? Ito yung mga salmon head, salmon na local. Magkano ang presyo, bossing? Sa mga 180 naman po dito sa mga salmon na local, no? 140 po ang kilo dito ng mga isdang gulyasan. 3 kilo na lang yan. Magkano ipon mo? 290. Bira tayo Buscando. 290 na per kilo ng mga hipon. 120 per kilo ng mga isdang gulyasan. Ang tumpukan po ay 100 pesos. So isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tayo ay mag-a-update ng kanilang mga presyohan ng latag ng mga seafoods na mabibili dito sa bayan ng Malabon Fish Market. So shout out nga po pala sa taga Quezon City, no? Sa nag-comment sa atin. So dito sa bayan po ng Malabon Fish Market ay tinatanong nyo at sinasabi nyo sa akin na bili-bili din. So hindi nyo po nalalaman sa aking pagbili dito sa Malabon Fish Market ay madami rin. So hindi naman po tayo nagkikita dito sa bayan ng Malabon Fish Market para masabi nyo po sa akin na bili-bili din. At sa mga nagpa-vlog po dito, wala pong kompetensya ang nangyayari sa amin mga vlogger po dito sa bayan ng Malabon Fish Market. At kami po ay nagtutulong-tulong para sa mga update po ng presyo. So kung hindi po natin i-update ang mga presyohan dito sa bayan ng Malabon Fish Market, paano po malalaman ng ating mga kababayan na pumupunta po rito? So sana sa mga sinasabi po natin ay maging mapaayos. Tayo ay nagmamadiyag po dito sa Malabon Fish Market para sa mga update na ating ina-update sa kanilang mga latag. So shout out sa iyo, Carmelita Salvador. Sana mapanood mo itong mga vlog ni Boss Lando Explorer, no? Sa pangalawang pagkakataon na dapat ay nalalaman po natin. Walang kompetensya sa amin ni Tardons TV sa mga vlogger po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out pong muli sa iyo at magandang umaga. So update na natin. So samahan po natin si Boss Lando Explorer na mag-explore dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So tara, let's go! So dito tayo sa mga latag ng tilapiyang Batangas at bangus na gupan ni Kuya Romy. So si Kuya Romy ang isa sa ating mga lagi na iba-vlog dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out sa iyo Kuya Romy, good morning po. Good morning. So yan po yung Jam Apparel sa Facebook na magtatay
na paki-support po, no? Si Jump Apparel. So, tanong natin yung mga presyo ng kanilang mga tilapiyang Batangas. Kuya Romy, magkano presyo? 130 sa malaki. 130 po sa malaki. Sa maliit, 120 lang. 120 po sa maliit na tilapiyang Batangas. So, yan po yung price update natin sa kanyang lata. Ang bangus po, magkano? 240, mas lang ng kilo. So, 240, no, na per kilo. At may nagtanong sa atin, Kuya Romy, Tandaan natin. panay inquire ko lang daw. Sabi niya sa akin, bili-bili din daw ako. Sabi ko, hindi mo alam kung gano'ng karami pinamimili ni Boss Lando Explorer dito sa bayan ng Malabon. So, hindi siya taga rito, taga Quezon City. So, isa siyang masugid natin taga-subaybay sa YouTube channel. At kino-compare pa tayo kay Tardons TV. So, walang kompetensya po rito sa pag-vlog ko sa bayan ng Malabon. Pare-parehas lang po kami mga nag-update ng mga presyo. Yung ano, kung kulang isda. Oo, tama. So, wala pong kompetensya, no? So, Kuya Romy, maraming salamat po. Ingat po palagi. God bless po. Salamat. So, update na natin yung iba pang presyo ng mga natagan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market para din sa kaalaman ng ating mga mamimili sa mga update price ng mga latag. Alright, so ito po, nandito tayo sa mga update natin sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So update natin yung mga latag na dito ng mga bangus. Ayan po ay 160 ang per kilo. At meron din pong tumpukan, no? 3 piraso sa halagang 150. At 120 po sa mga per kilo ng mga gulyasan na mabibili sa bayan ng Malabon. So ganyan kadami ang mga mamimili po natin, no? Sa ating mga masugid na namimili sa bayan po ng Malabon. So 180 ang kilo po dito ng mga malaking isang labahita at mga salmon na lokal. Alam mo ako maliit-lit. So ayan po yung mga salmon na lokal natin nalatagan po dito sa Malabon Fish Market. Magkano kilo? 200 lang ito. 205. So yun po yung price ng ating mga salmon na lokal, no? 240 at mga bangus tagupan sa halagang 220 at 250 na per kilo. Ayan yung latag natin dito, no? Ng mga mabibili sa bayan ng Malabon. Right, thank you. Enjoy sa pagkakape. Ayan, 200 at 180 po sa mga gulyasan. Sa yellowfin tuna ay 200 pesos per kilo. 200 ang kilo dito rin po sa mga yellowfin tuna. Fresh yellowfin tuna. At mga tumpukan po sa halagang 50 pesos ay 50 na tumpukan po ng mga isdang tamban. Yan, 50 pesos sa mga kabase at mga alakaak din po ay 50 pesos fresh na alakaak, oh. Mga pangpangat na isdang alakaak. Yan, 50 pesos na tamban. Yan po yung mga jabeta, no? So, masasarap na mga pang-inihaw. At dito ay 100 pesos tumpak na mga jabeta. So, shoutout po, kuya. Magandang umaga po. So, ayan po yung update natin sa latag ni Kuya rito ng mga isda. At tayo po ay mag-update pa dun sa bandang dulo, no? So, maraming mga kababayan natin ang dumayo sa bayan ng Malabon. Kuya, salamat. Good morning po. Ayan po, mga 100 pesos tumpok ng mga isdang sapsap. At dito may purot galunggong at galunggong na tunay na mga bilog. Ayan. Yan po ay nagkakahalaga ng 100 pesos na mga tumpukan. So, kailangan kasi natin dito mag-inquire at magtanong sa mga presyuhan kasi marami sa ating mga kababayan ang nagtatanong kung ano na ba update ng mga presyo dito sa bayan ng Malabon Fish Market. So wala naman tayong ginagawa na masama sa ating pag-update. Kailangan na po talaga na malaman ng ating mga mamimili dahil mga masugid natin manonood na lagi po nagtatanong sa atin sa mga presyuhan ng bayan ng Malabon Fish Market. Boss, magkano na po ngayon ang galunggong? 150
150 ang kalati. 300 pesos po ang per kilo dito ng mga galunggong. So yan po yung update natin, no? At 130 sa mga isdang gulyasan. Ano bang? Ito ganito sa maliliit. 260 isang kilo. 260 po sa maliliit po ng mga galunggong. Tuloy-tuloy pa rin ang ating update dito sa Malabon Fish Market. So, tumpukan po ng hipon ay 100 pesos. Tapos may pusit lumot, no? At nandito tayo, no, sa mga latag po ng bangus dito. Ito po ay mga tinumpok na bangus. 60 pesos isang piraso, mga bangus na gupan. Ayan. At tumpukan po natin dito ito. Yan po ay 100 pesos to, tatlong bangus. 150. Kaya 150 po sa tumpok na mga bangus. At ang ating mga isang chapeta ay 150 po ang kada per kilo. Tumpok ng tamban ay 50 pesos. So tatawid na tayo dito sa kabilang side at mag-alam-alam pa tayo ng mga presyuhan na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So nakakita na tayo dito ng mga bagong latag. Ito na ang latag ni Boss Aris. Good morning, Boss Aris. So magaganda yung mga isda natin ngayon, no? So update natin, Boss Aris, yung mga paninda mong mga isda. Magkano po ngayon ang lapu-lapu? 240 ang per kilo ng isdang lapu-lapu. Sa mga dalagang bukid, 220. Sa binluan po, 240 ang binluan. 200 sa sagiti. So yan po yung mga ina-update natin ng mga isdang bato dito po sa Malabon Fish Market, no? Yung mga sniper po doon ay 220 ang per kilo. So masarap magsabaw at sinigang, no? Sa mga ganitong klaseng isdang bato. Boss Aris, maraming salamat po. Yung labayhita magkano? 200 po sa per kilo ng labayhita. So yun yung mga presyo. At dito naman tayo kay Kuya Warren. Mga isdang binluan din sa kanilang mga latag at isdang sagisi. Ayan po yung tinitilad po na isdang binluan. So Kuya Warren, magkano yung binluan? 240 po sa per kilo ng isdang binluan. Kuya Warren, maraming salamat. At ito yung mga isdang salmon na lokal, mga pink salmon, salmon head, balsa galunggong. At dito latag po rito ay mga bangus dagupan, no? Ito yung mga salmon head, salmon na lokal. Magkano ang presyo, bossing? Sa mga 180 naman po dito sa mga salmon na lokal, no? Bangus, 220. So yun yung mga presyo na fresh bangus natin dito na bangus dagupan, 220. So yun po, shout out at good morning. Bossing, salamat ha, thank you. So baybayin pa natin tong Malabon tumpukan sa kanilang mga latagan at para makapag-update tayo ng mga iba pa mga presyohan na mga mabibili dito sa bayan ng Malabon Fish Market. So shout out sa inyong dalawa, Lodi. Keep safe. So tawid ulit tayo. So sa ating mga ina-update dito sa Malabon Fish Market ay talaga nga naman napakaraming mura na mabibili ng mga presyohan ng seafood sa Malabon Fish Market, no? So ganito talaga ang mga mamimili natin, talagang dumadagsa dahil sa mga pagtatanong ng mga presyohan at dumarayo talaga sila dito sa Malabon Fish Market.
At nandito tayo sa mga presyohan ng mga isdang chabeta. May 120 at 140. So 140 po ang kilo dito ng mga isdang gulyasan. 3 kilo na lang yan. 140 sa per kilo, no, ng mga isdang gulyasan. So update natin tong magandang yellowfin tuna. Pwede na yan. Malupit ka. Magkano ngayon ng yellowfin? 200 pesos per kilo ng isdang yellowfin. May taglilima? Ito po yung isdang kanduli, oh. 50 pesos na tungko. 560. Alright, so yun po yung ating update sa kanilang latag. At dito tayo kay Lodi. Lodi, magkano ang hipon mo? Magkano ang hipon mo? Ay, Buscando, bukas na yun ah. 290. Bira tayo, Buscando ah. 290 na per kilo ng mga hipon. 330 per kilo ng mga magandang golden pompano. Golden pompano na masarap sa sinigang. $120 per kilo ng mga isdang gulyasan. Magkano dito? Ang tumpukan po ay 100 pesos. At 220 po sa per kilo ng isdang yellowfin tuna po doon. Dahil tao. So 150 po sa kilo ng mga balat ng baka. So yun po yung laman ng yellowfin tuna, oh. Napakaganda, no. Mga malulutong na mga yellowfin tuna na mabibili po sa bayan ng Malabon Fish Market. So shout out sa inyo dyan. Good morning. So ganyan karami po yung mga mamimili sa bayan ng Malabon, tumpukan, no? Talaga nga naman ay sinadya nila itong bayan ng Malabon Fish Market. Alright, so tawid tayo dito sa bentahan naman ng mga mabibiling gulay. Hindi naman yung okrang diretso, ayun yung okrang diretso. Yan yung okrang balingbeng. Parang tao. Balingbeng. Taong balingbeng. Aray ko. Magkano sigarilyas? So shoutout sa inyo mag-asawa. Lumalaki na, ha? Ilang buwan na ba yan? 5 months. Ha? Naku po, mag-iingat tayo kapag ganyan buntis tayo. Ingatan ang sarili. Ayun, salamat po sa mga followers po natin na dumarayo sa bayan ng Malabon. Shout out. So, tanong natin, update natin yung mga presyo ng sigarilyas. Magkano? 120 sa per kilo ng mga sigarilyas. At ang repolyo natin, magkano na ang kilo? 120. Baguio beans. 100 patatas. 140. Luya natin, magkano na? So bumaba na yung mga presyo ng luya, no? 140 na lang po ang mga kilo-kilo dito sa ating pagtatanong sa kanilang latag ng gulay. At may mabibili rin po kayo sa halagang tagbe 20. 10 pesos na mga nakabalot o mga nakalatag na mga sili. Ayan, 10 pesos. At mga 20 pesos na mga nakabalot. At yung mga dahon-dahon po dito, kagaya may 20 pesos, may 10 piso. Kagaya po ng kangkong, 20 pesos. Mga talbos, no, 10 pesos. Yan po yung mga latag po natin. Shout out po, bossing. Good morning po. Good morning. Shout out po. Shout out po, Kuya Joseph. Shout out. Sige po, ingat po sa pamimili. Salamat po. Ingat, ingat. So, yun na po ang ating mga na-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market.
So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga silent viewers po natin, no, shout out po sa inyong lahat dyan. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. God bless po and bye bye.